Ay, malaki pa rin. Malaki, Ay, tumira rin. Nakaya rin. Ay. Alam niya. Sinakain mo. Yon, good morning mga kachoy. Dito na tayo mga kachoy. Hintay ko lang yung pare ko, si pare Ryan. Yan, si pare Ryan Palaw. So yun mga kachoy, samahan nyo ulit kami sa aming fishing adventures. Re-respakan namin yung pare Ryan yung yung spot nung Sabado. So yun mga kachoy. Yun mga kachoy, dito na ulit kami. Yes. May problema mga kachoy. Tingnan yung isla pinupuntahan namin, no. Kinalbo na mga kachoy, wala na yung mga kahoy. So yun, sayang. Ano masasabi mo pre, ba't kinalbo yun? Yung isla? Daming tao nung nakaraan. Yun. Oh no! Madami raw kasi nakaraan tao. Linis na ng dami kasi namin yung nakaraan doon mga kachoy. Wala na yung isla natin na pinupuntahan. Nalusaw. Oh no! Yung maril si sir. Airgun yun sa kanya mga kachoy. Tiksay. Yung mga kachoy. Yun mga kachoy. Oh yan si Kuya Bams. Yan. Nasa upload ko yan dati mga kachoy. Mga nakaraang video ko. Salamat na naman kay Kuya Bams. Sinama kami. Wala nang dito na lang kami sa gilid. Yan, meron na namimingwit doon mga kachoy. Yun, sige mga kachoy, samahan nyo kami ulit. Okay, may kayo mga kachoy. Run, Kuya Bams lang malakas. Yun pani. Okay, nice one. Ayos na kami. Yun mga kachoy, nakayari. Nagkayari. Ang liit naman. No. Umano pa. Umano pa siya. Yun tunay mga kachoy. Yun, nakayari rin si parang Ryan. Yun. Birara pare. Birahin mo na yan pare. No. Matindi. Ang tagal naman yan. Uy, iangat mo na. Baka magawala.
Meron na naman mga katoy. Meron na naman mga katoy. Kuya Bobs. Yun o. Allah. Ang laki. Hoy. Diyos ko Lord. Woo. Laki. Yun. Oy. Naku. Nakadalawa na si Kuya Bobs. Sana all. Nakayari na naman mga katoy. Kuya Bobs. Kuya Bobs. Yun. Laki. Yus. Ayos. Laki mga katoy. Yun mga katoy. Ang dami na namin na dito mga katoy. Oh. Si Kuya, ang laking plapla na kuha. Katoy. Oh. Pupunuin niya raw ito mga katoy. Nakayari na naman mga katoy. Oh. Kanduli. Ayaw umano eh. Ayaw umibabaw no. Yun, ang laki. Ayos yan. Lipat mga katoy. Pero meron na mga katoy oh. Nakadalawa na akong ano mga katoy. Dalawa na tilapia. Yes. Ay. A few moments later. Yun, huli katoy. Lah, laki. Loh. Loh. Loh, ay. Ay, laki palang kanduli. Kanduli mo ito, yung laki oh. Grabing kanduli. Wala yung parang guting mo. Parang pahal. Oh. Saan nakita mo? Nakita ko sa mga bata. Sa Sa batang babae daw, binigay doon sa laki oh. batang. Yung taga doon sa Gabana. Yun, laki niyang kuya. Grabe. Grabe. Iangat mo nga kuya. Ang laki niya. Yun oh. Grabe. Nakakaano naman yan. Sarap. Sana all. Huli ka rin kasi. Hindi yung panahingin ka. Hindi mo yung... Ayos. Maganda. Yun. Nakayari tayo. Yun. Maliit pa katoy. Balik natin. Nakayari pa mga katoy. Nakayari rin. Ay, malaki pa rin. Malaki. Ay, tumira rin. Nakayari rin. Ay. Parang yan. Sinakain mo. Kaya magsalita po. Punong-puno mga sa pandesal. Kadali si Nonoy. Kadali mga katoy. Malaki. Kanto. Ay! Uy! Frank! Ano, nakakuha si Leo. Ay, tilapia! Nice, Leo. Oh, may tilapia rin. Oh! Ang lakas mo ka taga. Maganda yan. Sabi mo, Leo, ano sabi mo? Ulitin mo sinabi mo. Ano sinabi mo? Dali ako. Oh, ano masasabi mo kay Terzo Cruz? Mali na, pinagbabaw niya sa pinag-aagisan niya. Oh. Ay naman. Mag-aagit. Pinibidyo talaga. Pinag-aagisan kasi pala yung inaagisan mo. Bakit? Bakit mo? May huli doon. Ba't minuli yung tilapia doon? Kandulay. Kandulay na ako. Katuwa na lang mga katoy.